Morning guys, para sa Black Tiger Cafe, Binangonan. Check yung Facebook page nila. Deliver muna bago tayo umalis. Ayan. Birthday ni Jeric ngayon eh. John, batiin mo si Jeric. Happy birthday, Jeric. Evan, nagkita na kami. Nagkita na kayo. Okay. Thank you, kuya. Thank you. Ano po, shipping? Doon na. Batiin mo si Jeric. Hi, Jeric. Good morning guys. Good morning mga kagulay. Happy Saturday. Shout out kay Boss Omar. Happy 12 years. Ayan o. High minds. Ngayong umaga na to, pupuntahan natin ang Palaya Nature Farm kasi malapit na ang greenhouse matapos. Pero bago ang lahat, dadaan muna tayo sa farm kasi birthday ni Jeric ngayon. So, papatiin natin siya. Let's go! Jeric guys, ang sipag yan. Happy birthday! Happy birthday! Maraming mag-greet sa'yo. Happy birthday! Ilan taong ka na, Rek? 31. Mukhang puyat ka pa. Marami tayong stocks dyan. Yun. Naglilitsyon ba tayo ngayon, Rek? Hindi pa. Kailangan tayong rabbit. Tayong rabbit. Dati naglilitsyon rabbit. DIY. Tapos, malalaki. Yan. Tapos, guys, look at this one, guys. Mintol. Dual mint. So, yun lang, nabati na natin si Jeric. Okay naman siya. Mukhang may lakad ito mamaya. Sisibak ng punong kahoy ito. Ito yung mga stocks namin dito. Panoorin nyo. So ito, dadalhin natin ito sa Palaya few days from now kasi malapit na siya matapos. Ito din, Rek, oh. Ay, wag muna siguro. Wag muna. Hindi pa naman tapos na linyahan doon. Hindi pa na. Oh. Sige. Right, bye-bye. Punta na tayo sa Palaya Farm. Guys, nandito na tayo sa Puso-Puso. Okay, checkpoint yan para sa mga nagbe-banking. Ayan o, mga police, mga barangay tanod. Alright, so paakyat na tayo guys ng akyata ng Marilake. Kasi ito, Marilake din to eh. Marilake Highway. Let's go! Daming checkpoint yan kasi maraming nagbe-banking ngayon dito. Nandito tayo sa Palaya Nature Farm. Natural Farm pala. Palaya Natural Farm. Yan po yung 4 na greenhouse. Tapos dito ulit, meron ulit greenhouse dyan. Maraming greenhouse ang gagawin. Yan. Right, so dito lang. Update ko kayo sa mga development dito. Guys, nandito na tayo sa Palaya Farm. Kakatapos lang namin mag-lecture ni Sir Iggy. Kumain kami. Ayan, meron pa. Kumain kami ng mga salad. Visit kayo dito sa Tanay Palaya Natural Farm. May ilog doon, yung pinapakita namin na video. Tara, punta natin yung ilog. Come on guys, let's go.